pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Game. Magandang gabi po sa lahat. Sugat po natin ang ating motto, ang pag-fieldo, room number 3072. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number 3. Number 3. Ibabalik po natin ang number 3 para sa ating pangalawang pag-pin. Timer ready. Our second winning number 35. Number 35. Our official winning combination for our 845 game drill for today are the numbers 3 and 35. Number 3 and 35 is Sarah Foran. Congratulations sa class. Ang pumuli si Jerry Montana. Love you po namin sa